The death toll from Friday's powerful quake in the southern Mindanao region of the Philippines rises to 9. Massive ground fissures have also appeared in the town of Glan in Sarangani province. Denise Dato has the details. The town of Glan was most affected by the magnitude 6.8 earthquake in Sarangani province. In the mountains of Barangay Mudan, residents were shocked by massive fissures on the ground that cover an area of almost 1 hectare. Some of them resulted in landslides. Coconut trees, which were the source of livelihood of the residents, also vanished into the fissures. In other parts of the mountain, the ground also opened up and rose. The huge cracks on the ground extended towards the huts of coconut farmers. The residents fear the mountain may collapse if more strong quakes or heavy rains hit the area. Baka pag lalakas yung ulan, lalambot yung lupa dito, babagsak dun sa amin. Siguro sir, mag-evacuate muna sa sa safe na siguro dun sa poblacion area. Kasi yung barangay namin napapalibutan ng bundok. Despite the potential danger, many residents refuse to leave their homes. Lalo na kapag gabi, kasi hindi po namin alam kung babalik pa ba yung lindol. Lalo na dito, kasi yung bahay namin nahahati talaga. Kaya nga po kapag gabi, hindi kami palagi natutulog. Kapag lilikas kami, sana naman po kami matutulog. Wala na po kami pupuntahan. The PDRRMO said there was liquefaction that occurred after the earthquake. Prior to the magnitude 6.8 earthquake, it had been raining in Sarangani, causing the ground to soften. Dahil sa tubig na napondo doon sa mga kabundukan natin sa lupa, medyo malambot ang ating lupa. So nung naglindol, nagkaroon na tayong mga liquefaction na tinatawag. Kasi gumalaw ang plate sa ilalim, so nagalawan din ang ating mga lupa. So may tumaas, bumibaba, kaya nagkaroon ng, makikita natin na lumayo na ilang distansya ang pagbuka ng mga lupa doon sa Mudan. PDRRMO has ordered the evacuation of residents living in areas with observed fissures. But FIBOX has yet to confirm if liquefaction did cause the fissures. FIBOX has already sent a quick response team to the areas affected by the earthquake. Isa to sa mga gagawin or magiging output ng quick response team namin na pinadala sa lugar to check yung mga damages o yung mga effects ng lindol, kung may fissures ba na nakita or ano ba yung extent ng landslide na nangyari, or kung may mga naka-experience ba doon ng mga lugar na may mga minor sea level disturbances. Residents who lost their homes are appealing for aid. According to the data from the MDRMC, more than 800 houses were damaged in Davao Region, South Cotabato, and Sarangani Province. In General Santos City, the fear among residents has yet to subside. Jonalyn and her friend Alexandra are afraid to enter the gym after the quake. After na nangyari yung lindol, hindi ako makatulog, tapos hindi ko alam, naiiyak ako, tapos kapag pag may nagtanong sa akin, hindi ko alam, parang nanginginig ako, kagaya na ngayon, nanginginig ako, kasi parang ayaw kong bumalik doon sa, alam mo yung nangyari sa lindol na parang katapusan mo na talaga doon. Kasi sabi nga na mag-interview, sabi ko, parang hindi ko to kaya, kasi parang naalala ko talaga doon, parang mamamatay na ako. The death toll has risen to 9 according to the NDRRMC. Among the casualties is a manicurist whose body was found on the 3rd floor of the mall after being hit by a concrete beam. A 19-year-old pregnant woman and her husband also perished in the earthquake. They were holding hands when their bodies were recovered. Power and telecommunication signals have been restored in the areas affected by the earthquake, while the local government units continue their assessment to determine if they will declare a state of calamity. Dennis Dato, ABS-CBN News, Sarangani Province.